in my bag again, okay. The cash come in, okay. I don't keep much liquid, I put it back again, okay. Cash, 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 cash. I don't keep much liquid, I put it back again, yeah. I'm in my bag again, okay. The cash come in, okay. I don't keep much liquid. Oh, lakas. Ayaw, nagtambay pa. Good day. Tara, ulit ta. Ha? Kay bye. Barang back ng Bullfrog. Hi guys, welcome to my vloggers. Welcome to my vlog. Karon mag-squat ko kay ipugos ko ng din. Isi na akong short. Let's go, Jake. Squatin mo. Nag-brief mga ka. Ipakita mo yung eggplant mo. Uy! Uy! Okay na, ay lang, pwede pahalata. Di man, may lang, Jake. Muna isipahing, Chiroraptor, Raptors, Dinosaur. Ang buhatan ni Paeng karon kay i-crack niya akong back. I-crack niya mo akong back, eh. Dili ni proper position. I want to taste a little bit of cracking. Time to die. Tingog ya gamay. Di kato lang ano. Crack my back. Inhale. Exhale. Ang laki. Uy, grabe. Gibuhian pa. No hands? No hands. Nice. Lakas body. Nice. Nice one. 5 6. Come on, you got more. 7. Come on, Jabe. Nice one. Woo! Lakas tama. Lahi naglantawa, no? First hit pa lang to. First hit. Follow up ko. Ganyan, so na bro. Muna yung bagong kuhan. Muna yung bagong trend ron nga pagto. Dili na hit-hiton. Diretso na sa baba. Gee, dry scooping. Mugmugin mo. Mailan na. Dulo ng police station rin. Ang magsaba. Magsaba. Silon ako. Gee. Ang pagbuto ni pa. Banti. Gee. Wala pa banti. Gee. Come on. Ito pare. Gay! Wala, lahi na yung pananaw. Buot naman. Kulang yung mata ko. Non-stop, pag ganiha pa siya sa leg press ba? 1 hour na. 1 hour na siya leg press. Ano na mayo? Hindi ka naman pasa-pasa. Lahi na ang katuto ko. Wala na yung kapoy. Gay! Tamaan ako eh. Gogi. Gago! Helping hand oh. Sabi ka. Uy! Makita ko, Sugar Mommy, PM. Yeah. Girahan mo niya. Direct hiring man. Direct hiring. Kulang na lang nag-singko. PR na, naguro na ko na eh. Dili po eh. Muro na nagpapil. Oo, siga kayo mata oh. Effective. Effective. Muna yung dito sa dry scoop, may Nescafe steak. Nescafe steak, dry scoop ng creatine. Sa chok. Oh, bro. Nakatutok. Galanto, Romandri, wal katira. Mura magkanang nagbakasyon na ba? Summertime. Summertime. Pero in fairness, amoy eh. How? Gusto kayo mo bilangkad? Murag na mo tabayo. Hanas na. Ano mo kaya? Kaya na, ano si Chris Bumstead? Chris Bowsen? Kaya lagi ako. Kaya mo. Last set naman. Tira kanina? Ispati ko pa. Baka liar. Lama. Maura na yung gag-burn up ba eh? Pwede na i-hire? Oh! Ispati, last one. Last three. Gi! Last three. Last three. Last one, baby. Last one. Bonus round. Last one. Sagad. Last one. Bonus round.
Nice one. Maglahi naman yung gitira ganyan. Magdiri naman creatine. Usig siya po gito bro. Nagko na kay kuan akong pump sa kong heart. Gay. GGG. Good set, good set. Jan Mark na hipo sana eh. Ikaw na wala bro. Gay. Goodbye. So may feeling na tumarkag siya po. Sabong creatine o Nescafe stick. Kinsa mo ka mga sponsor? Pablo Escobar. Ako may main vloggers karon. Vloggers Summer, di ka bro. Vloggers scammer. Kamo bitaw no, ayaw mo sige sigarilyo ba? Ayaw mo sige bisyo kay di na mayo. Oh, sakpan mo lang ito. Pag gym mo. Hindi ka rin yung gapon. Sigarilyo ko pag kuandra pag kanang May mga kita. warm up naman ang sigarilyo ko. Pampainit ah. O pampainit para kusgan ba, nag-squat. Hindi para si John Mark ba? Sigarilyo, butong, kape. Sige na magawa mo. Woo! Ganda ko Mare. Looking for sugar mommy. Dala mo ba di? Shoulder pussy. Head and shoulders. Mo ni pinakagwapo diri nga ka-gym. Ngalan na ni John Mark Lee. Ha? Pero nakikigo ganina. Busy ha sa akong maestro eh. Sir! Sa balita sa ano sir, sa Robinson. Robinson, bro, nirado na kay Nirado. Quarantine ang mga employee bay. Mga client ako dito. Ano sa'yo mga player? Kidagan kayo, mama? Mga cashier. Ganun yung mga cashier sa Mercury bro. Bros like bros. Ha? Kapatay ka? Adelis, doon ko bantay na kay sala na nila. Sabi ko, imuha to tanan. Buyag. Buyag. Unsa ka nga mami bro? Mami Rahay? Mami Sitahay? Dili po. Mami Maming buhay. Maming Giray? Maming giray. Matayag bagtak sa buwang may murong bagtak lamok. Oh? Gahi oy. Lahat lagi itong gahi bro. Tinigasan ka na pare. Tikasan. Tigas mo pare ah. Tikas. Tigas mo ah. Kay birthday man yung magmaya. Magunsa man tawag sa birthday. Tulog ka. Mo na mong bossing dere oh. Sir, kumusta mang bog? Hi ma'am. Kasama ni ka sa DSWD? 3, 2, 1, G. Pistol. 1. Yung manok. 4. Ah, layo awas 30 oh. 6, 7, 8. No, push. Hoy! Push! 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 Ah, sabay si coach. Push, oy! Push! Lahi ganyan mo mga estudyante, Glenn. I'm done. No more. Itlog ko na burn. Yeah. Film na buhat. Grabe ako 13 ra. At kaya dyan Marco, hiwala magalit. Pero magbuwa ni ginhawa. Ah, naka-relax mo? Film gibuhat. Oh, gayap eh. Naglisod kong kuan. Proper mga ito, proper nutrition. Okay guys, like and subscribe and like and subscribe. Like and subscribe the channel of Glenn Abukay. G! So little lower.